Hello guys, welcome back to my channel AnjelMae. So, welcome back to another video, and today I'm going to unbox my brother sewing machine. So, ito siya. So guys, medyo mabigat siya ha. Ibabasahin ko lang yung yung nakalagay dito sa kanyang box. Sabi niya, papakita ko na lang. Papakita ko dito yung mga babasahin ko. So, sabi niya dito, ang model nito ay JA1400, portable free arm sewing machine, built-in free arm for sewing cuffs and sleeves, LED lighting for bright and easy sewing, top load bobbin for easy setting, easy maintenance, and clear view. Tapos, meron daw siyang built-in na 14 stitches. Meron siyang 4-step automatic ballon haul, zigzag stitch, malaki, maliit, tsaka yung maliit. Ay, malaki yung susunod, tsaka yung pinakamalaki. Tapos, meron din zigzag satin stitch, straight stitch, center needle position, straight stitch, blind hem stitch, elastic stitch, stretch blind hem stitch, and meron na din siyang accessories na included. This is zigzag foot J on machine, buttonhole foot A, zipper foot, screwdriver, bobbin na 4, 1 is on machine, foot controller, needle set, 3 pieces, and instructional DVD. So, I really need this instructional DVD kasi super beginner pa po ako sa pagtatahi. And, although meron akong experience, but that's 2005, 2004, noong TLE subject namin. So, ayan guys, let's unbox this. Unbox natin. Gamit ako nito. Guys, kung maalala nyo, hinol ko to noon because ito yung pinabili ko na na regalo ko for this year sa aking asawa. Sanang papabili ko yung ring light sana na sobrang laki. Kaso, too late na nung makita namin. So, yan guys. Ito yung loob niya. Yan. Tapos, meron na tong... So, ito na... Ito yung mga ito ba? Ito yung mga accessories na sinabi. Andito na rin yung needle. I think this is button foot A. Tapos, screwdriver. And then, dito rin yung hindi ako familiar sa mga to. Ang familiar lang ako yung needle. Yun lang needle. Kasi ang sewing machine noon na ginamit namin ay yung sa Pilipinas, yung una. Hindi siya ganito. Yung malaki na sewing machine. So, anyway, buksan natin. And then, andito tingnan natin to. Open natin. Meron siyang, ito yung DVD niya, DVD, and then, meron siyang operation manual, tsaka quick reference kung paano mo siya i-set up. Siguro, gagawa na lang ako ng bagong video nito kung paano ko siya isa-set up, or it depends kung kaya ko siyang i-set up ngayon. Ayan. Ilagay muna natin to dito. Siguro ito, papanoorin ko yung instructional video niya agad. Nakalagay siya sa CD, Yay! So, ayan. Tignan na natin. 1, 2, 3.
Ayan na, ayan na. Yan. Guys, ito na siya. Ano ba? Paano ko ba to ano? Yeah. Oh. Yay! Ang cute niya. Ang ganda ng color niya. So, ano ba to? Ito ba yung sa paa? Ito yata yung sa paa niya. Yung igaganong-ganon mo sa paa. Electronic. Yay! Finally! And then, ito na yung aking sewing machine. Tanggalin ko muna to, ha. Tanggalin ko muna tong carton. Then, tanggalin natin dito. Ayan. Hindi ko pa alam kung ano yung mga ano nito. Hindi ko pa alam kung paano to gagamitin. Pero panoorin ko yung instructional manual niya. Kasi excited na rin ako magtahi eh. Ayan. Yun. So, ito na siya, guys. Yay! Yay! Ano siya? Made in Japan. Guys, hindi ko alam kung ano to, mga to. Pero pag-aaralan ko muna. Meron siyang instruction dito banda o. Dito kung paano yung paglagay ng bobbin. Ito. Tapos kung saan ilalagay yung mga sinulid. So guys, meron siyang ano dito, yung power. Tapos ito yung saksakan. Tapos ito yung mga stitch niya, oh guys. Automatic siya. Ito yung mga stitches niya. Pwede mo siyang, meron ka mga pagpipilian na stitches. Dito yun siya. Tapos, I think ito, yung, teka lang. Tignan natin yung kanyang, manual. Knowing your sewing machine. So, ito. Ito yung sinasabi niya na knowing your sewing machine. So, ito na yung mga niya, yung mga accessories niya. Ito yung mga accessories niya. And then, optional accessories. Itong mga to. Zigzag foot J on machine, buttonhole foot A, needle set, screwdriver, foot controller, then bobbin winder, spool pin, thread guide, thread take-up lever, hole for extra pull pin. So, flat. The accessories can be stored in storage inside the flatbed. Dito. Meron siyang storage daw dito sa ilalim. Yun yung sabi. Ay, dito yata. Basta sabi niya, flatbed attachment storage compartment. Meron daw siyang storage compartment somewhere here. And then, ano pa ba? So, ito na yun. Isasaksak. Connect the foot controller. And then, main power and sewing. Checking the needle. Checking the needle correctly. Oh, ganun. Placing the needle. Press foot lever. Guys, lagay ko lang muna itong mga to. Lagay ko po lang muna ito. Aking new love sewing machine. And then, 1, 2, 3. Yan. Pag-aaralan ko pa talaga itong mga to, mga kapatid. Kasi, parang yung kaunahan siya na sewing machine. Hindi yung old na,
Tapos tuturuan ka din dito sa upper threading, kung paano paglagay ng thread. Madami siya. Tapos ito naman yung easy. Sabi niya, quick reference guidance ng paglagay ng pads. Yung paglagay ng pads, yun din yung ano, yung isa kong dapat na pag-aralan. Tapos yung paglagay ng sinulit. Dito yung paglalagay mo ng sinulit dito. From body pin, dito, tapos dito gagawin mo. And then, that's it. Hindi naman ako mahirap matuto, kaya sana matutunan ko siya agad-agad. Hindi ko siya masira. Parang ano lang, parang complicated lang siya. Pero sana hindi naman siya masyadong complicated, no? Meron naman siya nilalagay dito 1. May nakalagay dito na 1, 2, 3, and then 4. Siguro dito yung 1, ilagay mo doon. Tapos punta doon. Tapos 2. Tapos 3, and then 4. Hopefully guys, talaga magiging napakasaya ko pagka meron akong papakita ko sa inyo yung pinakauna kong creation dito sa aking sewing machine. And ayun lang guys, quick unboxing lang yung aking ginawa. And if you're new, and before I end my video, if you're new here, please don't forget to subscribe and click the bell button on. I'll be updated every time I upload a new video. Hope to see you guys on my next one. Bye!